Le chef là. Attends. Right. Yeah, esa oil fasa lang mo falay ko sa mo Ladies and gentlemen, this is Michael Jackson. I love. Wala tayo mo at mismaya ngon Fiafia nga umal pa pag-cue do mo. Yeah, six year pa pag-cue. Yeah, na miss yo ba ngon fanaw. Ano pa yung fantasy mo na